YouTube channel, Aurea and Alexa. For today's video, ang gagawin ko ay mag-makeup lang ako. At kung hindi pa nakasubscribe sa aming channel, isubscribe nyo na yan. At huwag nyo rin kalimutan na isubscribe yung channel ni Joshua Pelayo PH at The BTS. Ako nga pala si Alexa at simulan na natin! Ang mga gagamitin ko pala ay Maybelline Baby Cream. At Maybelline Face Powder. At mascara, Maybelline din. Lip tint. At grip. Simulan na natin. Unang-unang gagamitin natin ay Maybelline New York na baby. Ayan, number 2, natural. Apply natin sa buong face. I-apply lang natin. Blend, blend, blend. Okay na ba ito? Ha? Okay pa na. Pero madabang. Oh my God. Hindi ko alam kung saan ko ito lalabas. Ayan, may tigyawat ako. Wala kang pansin. Diba po? Higit na. Okay na daw. Next, yung Maybelline powder, face powder. Number 2, nude beige. Yan. Apply muna natin siya ng konti. Ayan. I-sulit rin natin yung lip tint. My Body Shop. Red Omeg Grenade. Apply natin siya sa cheek and sa may lips.
try mag-additional na lang tayo ng ticket. Ang dami naman. Ito na lang. Dishido eyebrow. Yan. Ito pala yung shade na to. Chestnut. Yan. Ganyan yung shade na. Lagay mo. Parang hindi ah. Kawali po. Ayun na po ang finish product. Ay, finish look. Mag-comment lang kayo kung ba kung ano picture lang naman ako. Comment na rin kayo. Kung gusto nyo gumawa kami ng maraming videos, makeup video. Sama ang ito. Kaya hindi ko kasama sa dito kasi natutulog siya. Matulog na siya kaya hindi na siya nakasama sa video. So ako na lang gumawa. Bye! Yan, nagising na po siya. Naginip ka? Aray! Ay!